Manalangin tamo. Ginuming Jesucristo, ami pako king krus para king kaligtasan mi. Sopan mo kaming lugod antimono makanano kang linugod. Sopan mo kaming mibebye, antimono makanano kang mibebye. Sopan mo kaming lumingap karing kapatad mi, antimono makanano mo kaming liningap ang ganaking kasakitan at kamatayan mo. King kapamilatan ning banal mong lagyo o Ginoo, adwan mi iti king ibpa. Amen. Ginoong Jesus, kalupa daring kekang disipulos, maralas mo naman agkas masikan ing katapatan mi keka. Dapot deting amano mi, elami didinan ka matutwanan king biemi, uli na ning keyalan ming katapatan. Menatili kang tapat, linakad king daklat ning lugod. Dapot, ikami, mikelangan keman lumakad, king daklat ning lugod. Tatakot kami king kaplas at kasakitan, adarala ning lugod. Dapot iting pamamintumi, king malagwang dalan, eya migdalang kayapan ke kami. Uling iting pamibiyebiyemi, aliwaya, ing tune pamibiyebye, dapat mayakit, karing sablang anak ning Diyos. Inyasat, kami nistilan mong tukyan miya, ing kekang delanan, agyang iti masakit. Uling iti yamu bukod, ing tune dalan, painturo king bie alanangga. Dinan mo kaming tepangan, talakad siping mo, king oras ning lungkot. Emo kami pabren painggulot at mitatakutan. Papanatilyan mo kaming tapat, ang gaking kawakasan. Parating makabuklat a puso, king kaburyaning igpa, at king pamangailangan ding paraming tao, para king ikaligaya mo. Amen. Jesus sinabi na, nino man ke kayo ing bisang maging mumunang dili, dapat yang paitawli at maging alipande ring sabla. Uling ing anak ning tao mismo di natangya, para soywan, nune para sumuyo, at idawon ne ing biyena, ban iligtas nala ding sabla. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginoong Jesus, sopan mo kaming tuki, keka. Jesus sinabi na, tandanan yu ini, kayo magbayo ugali, at maging kalupara ding anak. Kayo milob king kayarian ning banwa. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginoong Jesus, sopan mo kaming tuki, keka. Jesus sinabi na, nuwanla ring alanang aliwang panaligan nunemo ing Diyos. Uling miyabela karing pagaryana. Nuwanla ring mapakumbaba, uling kamtanda ring pangako na ning Diyos. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginoong Jesus, sopan mo kaming tuki, keka. Jesus sinabi na, luguran yula dingke kayong kasalang. Daptanan yulang mayap ding masama ke kayo. Ibiyemo kanino mang manyawad ke ka, ing adwana, at eka manenayang kabayaran. King antikaniting paralan, tanggap kayong maragul ayablas, at maging anak na kayo ning kakatas-katasan a Diyos. Uling maganakaya, ang giyang karing alang pasalamat at marok. Maging mapaglunos kayo, nung makananuyang mapaglunos ipayo. Maestro, dimdami ing awos mo.
Ginong Jesus, sopan mo kaming tuki keka. I Jesus sinabi na, tutunang ikaligaya ning ipako, ing pasipamunga kayo, at manatili kayong alagad ko. Ing manatili ka nako, at ako manatili ko kaya. Pasipamunga yang dakal. Uling ala kayong arapat na numan, nung makakawani kayo kanako. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginong Jesus, sopan mo kaming tuki keka. I Jesus sinabi na, ala ng lugod amay git pa kesa ketang idawon na ning metong atawo ing biyena para karing kakaluguran na. Itiya ing yuyutos ko ke kayo, mikakalugod kayo, antimonong makananuda kayong liguran. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginong Jesus, sopan mo kaming tuki keka. I Jesus sinabi na, ing sablang kayo payan karin banwa at ketiking yato, mibiye kanako. Uli na nita, munta kayo at gawan nyo lang alagad ko ding sablang bansa. Binyagan nyo la king lagyo ning ipa at ning anak at ning banal ay espiritu. At ituruyo lang tupad king sablang inutos ko ke kayo. Tandaanan yu, kaya beyo ko kapilan man, ang gaman king kapupusan ning panahon. Maestro, dimdami ing awos mo. Ginong Jesus, sopan mo kaming tuki keka. Manalangin tamo. Ibpa at subanwa, iting istoryang dimdaming ening aldo iti, masakit yang tanggapan. Tutong makalunos ing mateya king krus Jesus at taga Nazaret. Dapot balong mi king iti, eya mo bukod bunga na ning karokan daretang taong menampalasan kaya. Nune pa naman bunga nening kasalanan ning meto ketawan. Tatanggapan mi, Ginu, king ati kaming dake, kim pangamate na ning anak mo. Uling miyembro na kami ning meto ketawan, ape painggulot keka. Pauli na ning kasalanan mi. Iting istorya ngening aldo iti, tutu, masakit yang tanggapan para ke kami. Ika mo bukod im makatanggap kaniti. At iti tutuming pagmulalan, uling masyadong degulan ing lugod mo. Ikwa mong pibata imbeyatan ning ke kaming pamikasala. O Gino, tutuming pagkalungkutan iti, makanyan mo naman, lubusan da kang pasalamatan, uling king siping ning krus mo, tinggap mi ing ke kang kapatawaran, adwan mi ke ka, papanatilyan mo kaming may bebye, agpang king lugod mo, uling ke ka mo bukod, manibatan, ing ke kaming kaligtasan, manggaman king alananga. Amen. Ing mumunang amano. Pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Lucas. Ligaya keka, o Gino. Nga ng Jesus, ipa, patawaran mula, uling era balu ing daraptanda. Ing maya pabalita ning Gino. Kapurian keka, o Kristo. Para king mumunang amano, pakiramdaman taya po ing pamigunam ay Biena ning lubos kagalang-galang Florentino Labarias, Arsobispo ning San Fernando, Pampanga. Patapunging metong nga tao, di saneng ketwan at babalik na ugali, at daraptana itang kayang gagawa na niyang malatiya pa, hausan tayang magulian. Ena nabalo ing kayang daraptan. At maralas, pati rin kayang katubale o kaya beking bale, nang kay ena nalan mo naman at tatandanan, ena no akikilala. At pauli na niti, makagawayang makapanasakit,
karing kayabena. Naning gawan tamo po tang makanyaning sitwasyon. Pakyabayan tayo pa, pakyabaran tayo, panasakit tayo naman, at ablasanan tayo, kung di pa tanang masakit kay katamo. Tampalasanan tayo naman, at parusan, bang kanito, makaganti tamo naman kaya. Nabalo yung daraptana. Nabalo yung gagawa na. At nung pakibaran tayo, kita mo naman balo yung kakatamong gagawan. Ito pong antikaniting karanasan, pagnasan ko, yung makasawap ya kakatam, king pamigunam tamo, king mumunang amanong inagkas na ng ginutang Yesu Kristo, kapang makapakuy king krus. Inyang nga na, igpa, patawaran mo la, huling edabalo, ing daraptanda. Din tao, misa San Metong at abe-abe king pamandakap, pamanasakit, at pamipaku kang Jesus king krus, edabalo ing daraptanda. Bakit kaya? O bata sabi ng Jesus ing edabalo ing daraptanda? Sa sabyanan ng banal na kasulatan, timoy nga kita mo ing Ebanghelyo ng San Juan, chapter 3, verse 16, king tinubod na ningigpa ing kayang anak, ban iligtas ning meto ketawan, kayapan at kaligtasan ing yampang naningigpa king tao, kapamilatana ning kayang anak. Dapat alwa iti ingikit daring tao. Ikit de Jesus anting kalaban, at iya ibat king Diyos. At de patanda itang nasana ning karelang loob, at delare king krus, bani paku at paten. Edabalo ing daraptanda. O ining sangkanong bakit ing Ginong Jesus, minawas siya king igpa, ban patawaran nila, uliping edabalo ing daraptanda. Nang karelang gagawan, taliwas king kaburianan ng Diyos. Ing daraptanda, makalapat king katutuan nung nining tao. Nining tao, abasata mo naman king banal na kasulatan, Genesis chapter 1, verse 27. Ning tao, lelanganan ng Diyos, agpang king wangis na. King karelang depatan, ding taong deni, dinayo ding karelang sarili, king karelang miglalang. At edabalo, king kapamilatanan niti, pinakuray Jesus king krus, ing anak na ni Diyos, at depat damo naman, ing pamandayo da king apong gin. Miniwas la, king Diyos, at dapat dampakiwangisan. Dapat waman dinayo yung tao king Diyos, kaya miglalang, ing Diyos naman, may natili ang malapit king tao. Ing gewa ng pamakatmate ning tao, king anak na ning Diyos, napinutot ing lugod ning Diyos, king tao. Ing lugod ning Diyos, may putot o mitukdang king kamatayan na ning anak na king krus. Nune, iti, sinduna at pigkalub na king tao, ing kapatawaran. At ing mismong kamatayan na ning anak na, ing migsilbing sakripisyo para king kekatamong kaligtasan. Naging kamatayan ng Jesus, tinalakadya, antimowaring kekatamong ketawan, para bang kanita king pamagsakripisyo na king kayang biye, tanggapan tamo ing kapatawaran at kaligtasan. Hiniasat, kapilan man mikakasala tamo, ing gagawan tamo, makalapat king kaburyanan ng Diyos, tamo balo ing kakatamong daraptan. Darayo tamo king apong Ginoo. At ing Diyos, parusa ing yarap na kikatam, nune lunos, lugod, at pakalulo. Huling tamo balo ing daraptan tamo. Tumatatandaanan niyo po misan ing apong Ginoo, at inyang ginamit at talinghaga, tungkol karing katiwala.
na imikibandi king ubasan, alam patugot ing kayang pepakit akayapan. Mitubo diyang kayang utusan, para bang kanita dening katiwala, pagkalubda naman itang karampatan upa. Dapat nang giwara, agpang kitang inistorya ng talinghaga ng ginutang Jesus, pepapatedala reng inutos na ning makibandi, den kayang utusan. At bandang tawli, ing inutos ng munta, yapin mismo ing kayang anak. Inisip na, pakiramdaman da neman ing anak ko nga na. Dapat lang milyari, mismo rin ing katiwalang deni, anyang akit de, ining anak ni Mikbandi, sinabi ra paten tayo banta akwa tayo, ing ubasan. Burirem bandyan ing karela, burirem bandyan ing pagkatiwala karela. At anyang kutna na lang Jesus, nano yung dapta na kaya ni Makibandi, king ubasan? Potang makanya ning gawanda, rin ing katiwala? Sinabi ra, pamaten na lang. At ibiyene pagkatiwala ng ubasan karing aliwa. O yan ning karampatan. Dapat makanya ning gewana ning apong Ginoo. Meto nga makapagmulala ing kayang depatan. Ning karampatan na parusa, dapat dugpa kay katampal pikasala. Ing kayang pigkalub kay katamo, yapin ning alanganggang kapatawaran. Inyasat, kapilan man, itamo, manatili tamong mamatawad, kapilan man, manatili tamong babye pakalulo, karing palpikasala mo naman kay katamo, pakiwangisan tayo, ing apong Ginoo. Kanita lalto nung nino talaga itamo, na itamong taong lelangana katamong kawangis na. Kawangis tayang kawangis ing apong Ginoo. Potang mo naman mapuputot, ing katamong papakita lunos at pakalulo, pauli namo ning pamikasalada, at era balo adaraptan ning taong mikakasala kay katamo. At kapamilatan na niti, daraptan tamo naman at susundo, ing mayap ng balita ning Biyernes Santo. Naning mayap ng balita kay katamo ning Biyernes Santo, papasyag na kay katamo, na ing lugod at pakalulo na ning igpa, may putot, mitok nang, anyang Yesus mi pakuyat metek ing krus. Inyasat, nung ing lugod at pakalulo na ning apong Ginoo, may putot, anyang Mateya ing kayang anak king krus, imburi na sabyan, ing kayang lugod at pakalulo, alanganga. Ing kayang lugod at pakalulo, medinan kayang ganan. O yan ing mayap ng balita ning Biyernes Santo. Kibami kasala na ning tao, ing apong Ginoo walang patugot, iampang ni kay katamo, ing kayang lugod at pakalulo. At o yan yung kay katamong pagsadyan, pagselebran, kindarat ang kapiesta na ning pamanyubli ng mebye ning apong Ginoo. Iba'y king kamatayan, sinubli ang mebye Kristo. At king pamanyubli ng mebye Kristo, karinta mo akakit yung pag-asa, karinta mo akakit yung kapanayan. Marano na sanang ining kakatang susundo, apamagsadya, kindarat ang maulang kapiesta na, ning pamanyubli ng mebye ning apong Ginoo, lalong-lalo na itim pamigunam tam, kareting 7 amano na ning apong Ginoo. Ila sanang lubusan makapagsadya, karing puso tamo at karing kakatam pamibiyebe, bata mong tanggapan, ingalang hanggang lunos, pakalulo at lugod na ning apong Ginoo. At kapamilatan na nita, maging patututa mo naman, na ating tamong Diyos, nakapilan man nakatabatingan. Nakapilan man dumayo kay katamo. Na sumagi din pamikasala tamo, manatili ang malapit, lulugod, at babye pakalulo kay katamo.
O ginumi, Ipa, Anak, at Banal ay Espiritu, kabang pigaganakan mi ing kasakitan at kamatayan ng Kristo, saupan mo kaming mamusan karing krus mi, at tuki kaya. O Diyos sa ginumi, iligtas mo kami king sablang ketasan lub, amaging dalan king mua, amitutulak ke kami, ban mitanam sakit lub at pamangandirya karing puso mi, at layon maging sumbagal king biyemi, inyasat emiyakwang lulugod at mamatawad. Kapamilatanan ning upaya ning Banal ay Espiritu, saupan mo kaming tularan inggewa ng Yesus. Luguran mila ring kasalang mi. Ipanalangin mila ding sablang lilibak ke kami. At patawaran mila ding sablang mi kasala ke kami. King kapamilatan ning banal ng lagyo ning anak mo, adwan mi ke kaiti o Ginoo. O Diyos sa ginumi, iligtas mo kami king masyadong makasariling pamibiyebye. Iti gagawa na kaming bulag king pamangailangan ding aliwa, uling tutuming pasayangnan ing panahon, sikanan at kwaltang malyariming gamitan king pamanyaup mi karela. Kapamilatan ning upaya ning Banal ay Espiritu, saupan mo kaming mibiyebye, antimo nung makananuyang mibiyebye i Jesus, parating makasadyang makiramdam keka, alang pagal sa saup, at parating mibiyebye, para king sarili mi, nune para keka, at para karing kalupaming tao. King banal ng lagyong Kristo, adwan miti keka o Ginoo. Keka o Diyos sa ginumi, Ipa, Anak, at Banal ay Espiritu, daraon mingeni ing sablang kagalangan, kapurian at kapanyamban, manggaman kingalananga. Amen. Manalangin tamo. O Diyos sa mayupayang tuto, pakiramdaman mo rin panalangin mi, king mitmong kapakumbaban, king lingap at lugod mo, ipagkalub mo ing kekang pakalulu, karing sablang manalig king kekang ganaka at kayapan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Kaduang amano. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Lucas. Digaya keka o Ginoo.
Nga lang Jesus kaya, ing katutuan sa sabyan ko kaya ka, ngeni mo rin akayabera ka king paraiso. Ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Para king kaduang amano, pagkadandaman taya po ing pamigunam ay biyena, lubos kagalang-galang Arsobispo Emeritus Pasiano Aniceto, D.D. Dintauling amano ning taong mamamate sagrado la, ilaring tauli ng kaburian at testamento. Pitula ring tauli ng amanong Jesus ang makapako king krus. Pitu king Ebreyo, simbolo na ning lubos aganap agrasya, biye at kaligtasan. Ingkadwa ng amanong Jesus king krus yapin, ngeni mo rin, mabeka kanako king paraiso. Kilagyonig pa, amponing anak, amponing Espiritu Santo. Amen. Inginong Diyos, Diyos din ng lugod at kompasyon. Sasabihan na kaya katang San Juan, uli nating maragul ng lugod ng Diyos king yato. Pinyene, imbugtong ng anak, ban, ing ninumang maniwala kaya, eya mate, nune mirina yang biye alananga. Uling tinibod na ng Diyos, ing anak na king yato. Eban atulane at parusan ing yato. Nune ban biligtas siya ing yato king kapamilatana. Balang oras ning biyana ing Ginoo manibat king pangakaglina king Birhen Maria agageni ay atuktok nang magligtas kaya katamo. Malapit niyang matay Jesus at pane kalipakan at insulto yung parandam da kaya. Pituya-tuya de ding Hudyos ang makapadurot lalam na ning krus. Kanita melikid yung metong kriminal akaya benang makapako king krus at nga na kang Jesus. Jesus, emo ko kakalingwan, potang datang nakakingke kang kayarian. Nga nang Jesus kaya, ing katutuan sasabihan ko keka, ngani mo rin, mabeka ka na ko king paraiso. San Agustin sasabihan na kaya katamo, king ing tunay oras, ang manatiling siyerto at permanente, yapining any today. Ing napon, yapining any, amilabas na, ing bukas, yapining any, at paintungol pa. Ing tunay oras, yapining ngening aldoiti, today. Ngingeni murin, eya metong a kronos, clock time, nune metong yang kairos, a moment of grace, oras na yung kaligtasan. Ing Diyos, yang eternal presence, uling ing lagyo na yapining, I am who am. Ako pin, ing ako. Jesus, linubya king sinagoga at binasa ni ing kasulatan king libro na ning propeta Isaías at kaybat na nita nga na karing tao metipodya ngeni iting kasulatan king pamakirandam yu. Dalawa ng Jesus ing balayan ing metong talasangir buwis i Sakeo. Tinggap na yung masaya Sakeo Jesus, king balena at ngana. Ginoo, ing kapit na king pibandian ko, ipambiya ko karing pakakalulo.
At nung sakaling atin mang apirayit ni Numan, isubli kong makatapat a beses kaya. Kanita nga ng kaya, dinatang nganing aldo iti, ing kaligtasan, king pibale-baleng iti, intaong ini, lahi niya namang Abraham. Nganing panahuning Kwaresma at Semana Santa, lumapit tamo king trono ning grasya at pakalulo ning Diyos. Ing Diyos, maganakaya at mapamakalulo. The Lord is kind and merciful. Ing Ginoo mapamakaluluya, banaya diyang mimwa, mapibabataya at parating malugod. Sana, eta pibukas-bukas kikatang konbersyon. Etaya abuswan ingganakana. Bukas, tauli na. Ganing propeta Joel, sumisi kayo at magbalik alub kako. King mabilog yung puso at kaya pening pamagayuno, kiyak, ampon lungkot. Gabakon yo ding puso yo at aliwa ingimalan yo. Nganing Biyernes Santo, manalain tao, king dalit ni ngaring David. Nung dandaman may ngani, ing boses ning Ginoo, eyo pasyasan ding puso yo. Kaya ginig po, ampo ng anak, ampo ng Espiritu Santo. Amen. Ginoming Jesucristo, kanitang benging bayo yami dawon imbiye mo king krus. Sinabi mo ka rin kaya kang apostoles, ning sablang tao akikilala da kayo bilang disipulo ko. Kapamilataning lugod apapakitsu king metong at metong. Deting amano, manatili lang tutu kapilanman. At deti, sasabihan mo la naman kaya kami. Kapamilataning sukad alugod ni, karing kapatad ni. Ababalo mo, o Ginoo. Nung tunay kami ping disipulo mo. Bustan mong sumuyo kaming mitmong lugod kalupa mo, kapamilatan mi. Bustan mong panamdaman daring sabla, at layon akilala ra, ing lugod na pepakit mo, inyang mabibiya ka pa keti king yato. Bustan mong dinggamat mi, maging instrumentula ning lugod mo. Bustan mong ding labi mi, ipasyagda ing amano ning lugod mo. Bustan mong mikapnuan laring puso mi, king lugod mo. Bustan mong ing yato, mi kalukuya king lugod mo. King ganakamo at pakalolo. Biryan mempisyag ing mayap abalita, karing pakakalulo. Bustan mong maging talapasyag kami naman, king lugod mo, karing pakakalulo, king mabilog ayato. King lunos mo at lingap, pepakayapan mo ding sablang masakit. Bustan mong makaibiya kami naman kasopan, at kasngawan karing kapatad ming masakit. King masapsap alugod mo, inaus mong lumapit ding anak keka. Bustan mong sopan milang mi biyebye king tula at kayapan, ding sablang anak, kapamiratan ning lagyo mo, at layon ilapit mila king puso mi. Tiro mo kaming manalangin. Patawaran mo kami karing kekem pamikasala. Anti mo ing pamamatawad mi, karing mikasala kaya kami. Bustan mong pagkapilitan ming parating mamatawad, antimonong makanano mo kaming patawaran parati, aldo-aldo. Pepatawaran mo la ding sablang palpikasala. Sequel itang babaeng merakap ang makipangalugod, ay narapda keka. Ni itang mapanakong kayagnan mong mipako king krus.
Emo paboren tasan mila, ding kapatad mi kalupara ding pariseyos. Sopan mo kaming tumayid pabalik king lugod, karing sablang dinayo keko. Bustan mong manatili kaming tutupad karing yuyutos mo, kanita. Maging karapat dapat kaming makiyagom keka king kayarian. Nanuman, ing depatan mi karing kapatad ming peka kalulong dili. Iti kaya kami yang depatan, at kapilan man pikaitan yang saupan, ing metong kareting peka kalulong dili. Ika ing pikaitan ming saupan. Manalangin tamo. Pagkalub mo o Ginoo, magparati kami king lugod mo. Kanita potang miras ingaldo ning pamanukom, tanggapan mo kami king kekang kayarian. Kaya bedaring sablang malugod keka, at keka mo namang liguran. Iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Katlong amano, pamamasa king maya pabalita, agpang kang San Juan. Ligaya keka, o Ginoo. Panakit ng Jesus kang imana, at king pakamala ng alagad ang makatalakad ka rin, sinabi na kang imana, babae, o yan inganak mo, at nga na king alagad, o yan ima mo. At manibat na kanita, inampunan ning alagad, king kayang pibale-bale. Ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian keka, o Kristo. Para king katlong amano, pakiramdaman taya po ing pamigunam, ay ibiyenang lubos kagalang-galang, Enrique Macaraeg Didi. Katlong wika. Babae, hayan ang iyong anak. Pagkatapos sinabi sa alagad, hayan ang iyong ina. Mga minamahal na kapatid kay Kristo, noong nagkasala ang ating mga unang magulang na sina Adan at si Eva, dahil sinuway nila ang utos ng Diyos at sinunod ang tukso ng ahas, nawala sa kanila ang paraiso. Dumating sa kanila ang kahirapan at kamatayan dulot ng kanilang kasalanan. Subalit hindi sila pinabayaan ng Diyos na mawain. Siya ay nangako na magpapadala ng Mesiyas o tagapagligtas na tatalo sa kasalanan at kamatayan sa pamamagitan ng isang babae. Sinabi ng Diyos sa ahas, pagkakagalitin
ko kayo, ikaw at ang babae, ang iyong supling at ang kanyang supling. Dudurugin ang ulo mo at tutuklawin mo ang kanyang sakong. Tapat ang Panginoon. Tinupad niya ang kanyang pangako. Nangyari ito noong sinugo niya ang anghel na si Gabriel sa isang bayan ng Galilea na tinatawag na Nazareth, sa isang babae na ipinagkasundo sa isang lalaki na nagngangalang Jose, sa angkan ni David. At ang pangalan ng birhen ay si Maria. Pagkatapos na ipahayag ng anghel sa kanya ang plano ng Diyos, tumugon si Maria at sinabi, "Narito ang utusan ng Panginoon. Mangyari nawa sa akin ang iyong sinabi." Sa pamamagitan ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, si Maria ay naglihi, nabuntis, at nagsilang ng isang sanggol na pinangalanang Jesus. Siya ang magliligtas sa mga tao sa kanilang mga kasalanan. At kasama ni Jose, pinalaki, tinuruan, at inilagaan niya ang batang si Jesus. Hanggang dumating ang panahon na ialay ni Jesus ang kanyang buhay para sa kaligtasan ng sanlibutan. Siya ay pumasok sa siyudad ng Jerusalem at siya ay hinuli, pinahirapan, pinako sa krus, namatay at muling nabuhay pagkatapos ng 3 araw. Habang siya ay nakapako sa krus at nasa paanan ng krus sina Maria at ang kanyang alagad, sinabi ni Jesus ang ikatlong wika, "Babae, hayan ang iyong anak." Pagkatapos sinabi sa alagad, "Hayan ang iyong ina." Inihabilin ni Jesus sa kanyang alagad si Maria, "Hayan ang iyong ina." Sa mga panahong yon, nag-iisa na si Maria, namatay na si Jose, at mamamatay na rin si Jesus. Wala na siyang kasama sa buhay. Kaya inihabilin ni Jesus si Maria sa kanyang alagad, "Hayan ang iyong ina. Alagaan mo siya." At magmula noon, sinama ng alagad si Maria sa kanyang tahanan. Inihabilin din ni Jesus ang kanyang alagad kay Maria, "Babae, hayan ang iyong anak." Sa pagsabi ni Jesus sa mga salitang ito, ibinigay ni Jesus sa alagad si Maria bilang kanyang ina. Si Maria ay hindi lamang ina ni Jesus, siya ay isang ina na rin ng alagad ni Jesus. At naging ina na rin nating lahat na mga sumasampalataya kay Jesus. Inihabilin din tayong lahat ni Jesus sa kanyang ina, "Hayan ang iyong anak." Si Maria ay ating ina. Alam natin ang kahulugan ng ina dahil lahat tayo ay may sariling ina dito sa lupa. Naranasan natin ang pagmamahal at pag-aaruga ng isang ina sa kanyang anak. Pagmula nang tayo nasa sinapupunan ng ating ina, binubuhay niya tayo sa kanyang tiyan sa pamamagitan ng kanyang sariling dugo. Pagkapanganak sa atin, tayo ay pinapainom ng gatas mula sa kanyang dibdib. Tayo ay pinapakain, binibihisan, tinuturuan, pinalalaki, at binabantayan. Inilalayo sa anumang kapamakan. Ang kanyang hangarin lamang ay ang ating kabutihan. Ganyan din si Maria sa atin. Siya ay ating ina na nagmamahal sa atin, maasahan, malalapitan sa mga oras na tayo nasa kagipitan at kahirapan.
Nariyan siya na laging handang tumulong sa atin sa ating mga pangangailangan. Nandyan siya na nag-aakay at nagbabantay upang tayo ilayo sa anumang kapahamakan. Maalala natin ang salita ng Birhen Maria kay San Juan Diego nung nagpakita siya sa kanya sa Guadalupe. Sabi niya, "Hear and let it penetrate your heart, my dear little son. Let nothing discourage you, nothing depress you, let nothing alter your heart or countenance. Also do not fear any illness or trouble, anxiety or pain. Am I not here, who am your mother? Are you not under my shadow and protection? Am I not your fountain of life? Are you not in the fold of my mantle, in the crossing of my arms?" Ganyan din si Maria para sa atin. Ibinigay ni Jesus tayo sa Kanya bilang Kanyang mga anak, at ibinigay ni Jesus siya sa atin bilang ating ina. Mayroon bang bumabagabag sa atin sa ngayon? Mayroon ba tayong mga pangangailangan? Nasisiraan ba ang loob natin dahil sa mga pagsubok at problema sa ating buhay? Meron ba tayong mga issues na hinaharap ngayon? Kagaya ng health issue, financial, marriage, or iba pang mga issues? Lumapit tayo sa ating Inang Birhen Maria. Inihabilin ni Jesus tayo sa Kanya, "Babae, hayan ang iyong mga anak." At ibinigay ni Jesus si Maria sa atin, "Hayan ang iyong ina." O Maria, ina ng Diyos at ina ng sanlibutan, ipanalangin mo kami. Amen. O banal a Birhen Maria, ika ing tune indo, ing amano ning Ginoo, abiryanang maging taong kalupami. I Jesus ay anak mo, ing migdala king kaligtasan ketiking yato. Kapamilatanan niti, ika mo naman, manatili ka kaya kami. Uling ding sablang kayagom ning Diyos, malapit la kaya kami. Bapo Maria, mitmo ka king grasya. King mitmong kapasalamatan, pupuryan miya ing Ginoo, pauli ning kayangalanganggang pakalulo, ameging dalan ning kekang kaligtasan. Ika o indumi, ing minunang biling mi pagkaluban king kaligtasan, ababyena ketiking yato. Iba't pa king pangakaglimo, biryanang eka midungisan, ditak mo mang pamikasala, uling ika, ing maging indu ng Jesus, ing bugtong ng anak. Bapo Maria, mitmo ka king grasya. King mitmong kasalpantayanan, pengaglime kingatian mo i Jesus, at taong tuto at Diyos at tuto. Para king ikasaplalami, biryan mong idalame king kekang sepupunan i Jesus, apanibatan ning kekaming kaligtasan. Bapo Maria, mitmo ka king grasya. O malugod ay indung Birhen Maria, menatili kang minantabe king anak mo, ang gana anyang ipakure king krus. Ika ing kadwang Eva, ing tune indu ring sablang lelangan. Ika ing ketawan ning Santa Iglesia, kapamilatan mo, ing Santa Iglesia, makatalakadya naman siping ning krus ning anak mo, at layon tinggap na, ing sablang bubunga na ning kaligtasan, adaralan ng Kristo. Bapo Maria, mitmo ka king grasya. Parati kang manalangin para king ikakayap at ikasaplala ding sablang bininyagan, alinigtas ning anak mo.
parati kang mamantabe kay kami nga anak mo, lalong-lalo na king oras ning kalungkutan at pamangailangan. Bapo Maria, mitmo ka, King Gracia. Manalangin tamo. O Diyos, ibang mayupayan totoo, kapamilatan na ning kamatayan na king krus ning anak mong bugtong, penamdaman na ing kalalaman ning kaya kaming kasakitan. Pasiknangan mo ing kaya kaming kasalpantayanan. Kanita, kalupa ng Maria, pagkapilitan ming miras king kaya kang kayarian, kambe ng Jesus anak mong pakamalan, mababiet mag-ari, kambe mo king alanganga. Amen. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay papuri parangal sa'yo. Pakinggan mo, inang mahal, ang awit ng pagsuyo. O mahal naming ina, aming anak at saya, kandungin ay kami sa oras na bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay mapulit parangal sa'yo, parangal sa'yo. Pakinggan, pakinggan mo, ang awit ng pagsuyo. Bawat naming sambitin, bawat naming awitin, ay mapulit parangal sa'yo. Pamamasa king mayap a balita, agpangkang San Marcos. Ligaya keka o Ginu. Inyang alas 3 na, kinulisak ya ay Jesus nga na, Eloy, Eloy, lema sabaktani, nga nawari, Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka o Kristo. Para king kapat ayamano, pakiramdaman tayo po ing pamigunam ay bienang lubos kagalang-galang Roberto C. Malyari,
ing obispo ning San Jose, Nueva Ecija. Mayap at maggrasyang aldo po kay kayungan. Pasalamat ta po king grasyang makapitipon tamo ban migunam kareng 7 tawling amano ning ginutamong Jesucristo o madalas sausan tamong 7 palabras. Ing pigunaman ta po ya pining kapat amano ng Jesus anyang makapakuya king krus. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ining karanasan ng Jesus, yapin mo naman ing penandaman tamo o deng dakal kay katamo karening adwang banwang wewe adelanan tamo ngening pandemya. Dakalang mga lako obra, dakalang mga sarang kumpanya, dakalang dinalan miyayaliwang nervyos o anxieties, dakalang mga sakit at dakalang migpakamate at mga mate. Kasan metong ng Jesus, malyari tamo namang ikulait. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo kami? Kiara Lubick, servant of God, migtatag king Focolare Movement anyang 1939, kukwento na niyang magumpisaya kaya beda ring mapila na babayeng migdesisyon ban tuki kaya idori kano metong kareng kaya bena king pamanyuyuda kareng masakit at pakakalulu kinapmuya sugat keng lupa na uling marimla at masakit deng sugat na eya milwal bayang simba anyapin minaus lang pari di Kiara Lubick ban pagdala deng komunyon anyang pauli na yung paring Franciscano kitang na kang Kiara balo mo nung nanuyeng peka masakit ng diling karanasan Jesus mekibat ya ikiara sabi da po deng aliwang pari anyang atsuya po king Gethsemane anong nuka rin mga diyat mipapawas at kikyak yang daya uling isipan na naing masakit adalana ng kasakitan at kamatayan king krus. Sabi ning pari, aliwaya, ing peka masakit dili nga napin, yapin anyang kinulay siya king krus at sinabi na, Diyos ko, obat pepaimburisan mo ko. Yapin pin, king ebanghelyo, parati ng lalarawan ni Jesus, nung makanano ya akalapit king kayang igpa ingaus na king Dios alayang sabyan at gawan ay ibat king igpana ketang pinanditayta panandam na gilutan dering kakalugurana at pati na ing Diyos eneman ayawus igpa bagkus Diyos ko, ing kukulait na. Kalupa ning kukulait ding keraklan kay katamo, king oras ning matinding kasakitan. Anyang kalako na kanuning pari, sinabi ng Kiara kareng kayabe na, nung makanyan nga na,
ketang pinandit ita, kanita tamo ipakit ting lugod tamo kang Jesus. Uling kanitang pinandit ita kanita na pepakit kay katamo, ing taluktok ning kayang lugod. That is the time, she said, when He loved us the most. Balang daralan lang kasakitan at kapagsubukan, malatiman o maragul, lalawen deiti anting lupa ng Jesus, at dapat dang kaulan. Anting oportunidad, ban ganakan ingalang sukad alugod ning Dios king kapamilatan ng Jesus. At ban pakit ing karelang maragul alugod dakang Jesus at kareng penibala ning Dios karela. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ing peka masakit kanong karanasan ning mika COVID, yapin ing karanasan abala mo magdili-dili ka, lalo na po tang milub na ka keng ospital. Alang malyaring magbanteke ka, alang tatalan, at makisabi keka kareng penandit, masakit ing panandaman mo. Bala mo pepaimburisan da kareng kaluguran at kakaluguran mo, panandam mo pati ing Dios pepaimburisana ka. Kening peka masakit akabilyan, agkatana katamo ning kasalpantayanan tamo bilang Kristiyano, ing kaulan niya iting penandit at idawon niya ting peka taluktok ning lugod tamo king Dios at karing taong penibala ning Dios kay katamo. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Ing kasakitan at kamatayan ng Jesus king Golgota, anting tao at Diyos sa tutu, may nga riyang higanti kanong espongha. Nung makananong igupa na ning maragul a espongha, ing danom keng palanggana, makanyan muna man, potang isipan tayo ing kasakitan at kamatayan ng Jesus. Itakanong karanasan na ngayon ning apong Ginoo, may nga riyang metong ay ganting espongha. Anong kapilan ing ega na ganang kasakitan daring tao, king milabas kasalukuyan at king daratang apanahon. Kinaul na ning Dios anting keya. Anyapin penandamana ing mi paimburisan niya. Paimburisan niya ning keyang igpa. Ing panagkat kay katamo, potang daralan tamong kasakitan, etamo tatakas. Malatiman o maragul ing kay katamong arapan. Uling ing tutu, bayo tayo pa kinaul ing kasakitan o problema, kinaul na nening Ginoo. Anya, pangakinawal tayo iti king kamatutuanan, Jesus yung kakaulan tamo. Every time we embrace a suffering, it is a step closer to Jesus. Anyapin, milalapit tamong lalo kaya. Mas lilinis tamo kapag nasan
mas tatapang king pamipasyag king katutuan, maging matatag kareng kekatang paniwalan, at titibay ing kekatang kasalpantayanan. Bilang obispo, kalupadaring pengari at ating mga ragul a responsibilidad, dakala beses sing buri ko namang takasan ning miyayaliwang kasakitan na daralanan. Masikan madalas sing tukso, buritangan ning mayan, ingeganaganang daralanan tamo king biye. Dapat po tang lalawen kay Jesus ang makapako king krus, mikakasikanan loob kong isundo ing misyon apig katiwala ning Dios kanako. Kalupa ng Jesus, eko sumuko, nunay ibiye ko ing sarili ko kaya, at kareng penibala na kanako hanggang kamatayan. Tanggapang ko ingamon ang maging matapat hanggang wakas, hanggang makumpleto yung misyon. Balo ko yung karanasan, sasagad king pagal, sasagad king kakaisip, sasagad king puyat, sasagad king responsibilidad, sasagad king problema. Panagkat kay katamo, kaulan lang tunggal-tunggal. One at a time, ngara po. Sabi na po, live the present moment well. Embrace every suffering one at a time, or one day at a time. At eta mo paboren ing milako, king puso tamo ing lugod king Dios, at king kaparang tao. Sabi na po, love conquers all. Love casts out fear. With genuine love, everything is possible. Ing taong tunay lulugod king Dios, agyo ng harapan ing ega na gana, masking peka masakit, king lalong ikatula ding kaluguran at kakaluguran, at king lalo ng ikaligaya ng Diyos. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Sanay ni pong amanong iti, umunang dili, akit tayo anting panagkat kay katamo, ban akit na ing balang kasakitan, adaratang kay katamo, may atong yang oportunidad, ban milapit tamo king Ginoo. May atong yan namang pamikatagon, ban aranasan tayo pong malapit kay katamoy ingapong Ginoo, kakawala na katamo, karening pinandit areti, at antabayana na katamoy. May atong pong madalas panandaman tamo, yapin itang likwanan na katamo ni ngapong Ginoo, kaya paboren na nakatamo ni ngapong Ginoo. Pero ing kamatutuanan po, iningamanong iti, sasabyan na kay katamo ing katutuan na Jesus, mismo ing kay katamong Ginoo, mekisan metong ya, kay katamongan, daralan kasakitan. Sabi na po, ing Dios, lugod ya, anyapin na potang daralan tang kasakitan, kailangan na tsuya ka rin. Sabi dapin po kay English, he has to be there. Nung ngalayo ka rin, eto to ing Diyos lugod ya. But because we believe that God is love, in our most difficult moments, kalupa na po ning metong matali kakaluguran, at suya ketang pinandit, masakit ing kekatamong kabilian.
ing maulaga po, itang buklat tala deng matatamo, kilalanan tala deng instrumento at dadala na kaya katamo ni nga pong Ginoo. At tatandanan ko po, itatang ko, kukwento na niyang pinandit at talagang daralan na pong matinding kasakitan. Ilang adwang ima ko, potang bengi na kano, may kakawol lang mga di. So, ingbalang metong karela, meging instrumento na po ni nga pong ginubang kanita, may kasikan lang lub, arapan da itang kabilian daralanan da. Sa pong kaing metong nga instrumento na ni nga pong ginubang, metong yang kakaluguran. Ekpubalo nung apanalben niya itang metong movie ng Lino Broca, i-Bembol Rocco, kematen niya pong kamag-anak na itang kalugura na tapong telaneng matalik ing gamat na bilang tanda ng kayang pamakisan metong kaya. Ing maulaga po, buklat tala ring matatamo ka rin ng instrumento nga iti. Kasi atsuya ka rin nga pong Ginoo. E nakatamo kakalingwan, e nakatamo lalakwan, lalong-lalo na ka rin peka masakit diling daralan ng tamong problema. Basbasan ako po ng nga pong Ginoo, kaula na kayo parati, lalong-lalo na ka rin dakalapinandit at daralan miyaliwang kapagsubukan. Manalangin tamo kabang migugunam tamong kayabe na ning talasulat king salmo. At aduan tamong wasa nakatamo sanang malinis ning Ginoo king kabanal-banalan na dayang bibuna para kay katamo. Diyos ko, bakit pepaimburisan mo ko? Bakit may ako kang marayo at saup kako pigkait mo? Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. O Diyos ko, kaklis ko ngening aldo, dapot kamakibat, at king kabengyan, ala kong katahimikan. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Dapot metong kong ulad at eko tao, metong kong kalibakan karing tao, at sikwilda ring sablang tao. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ding sablang manakit kanako, kalyanda ko at susuno. Kapamilatan ding labira, lilibakan dako, at layon pipiling ding buntok da. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Mi bulos kong antimong danom, at dinganggang butol ko, mi kawa-kawa nila. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Lalawen at pagumasdan dako, ing kanakong piblasan, pirakera-kera, at king kanakong imalan, mi paningalmala. Kordero ning Diyos, ikang milalako king kasalanan ning yato, pakaluluan mo kami. Ing korderong petera, karapat dapat yang tanggap upaya, pibandyan, kabyasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. Ginong Diyos, Kordero ning Diyos, anak ning Ipa, ika ing milalako king kasalanan ning yato,
pakaluluwan mo kami. Manalangin tamo baning Ginoo pakalulwa na katamo, at layon pabanalan, kapamilatan ning kasakitan at kamatayan ning anak, Yeso Kristong ginutamo, at talapangabos. O Diyos sa ginumi, tinggap ming mitmong tula at kaligayan impakamalan mong anak Yeso Kristo, anting masampat aayin king altar ning krus, para king kasalanan ning meto ketawan, pagparalampumi keka, ing ausan mo kami king dayang bibuna, at layon pabanalan king danum, aminagos king kayang katalindikingan. Kanita, iligtas king pamikasala, at king upaya ng Satanas, paratirang susuywan, iti adwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Where can I run and hide from you? Where can I ever turn when everywhere I know you're there? Anywhere you'll find me. Where can I go to flee from you? Where could I ever turn when your hands keep holding me, guiding me around me? God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life in you. For all others that you gave me, for all the marvels that you do, for all of this I have to thank you and praise you. God, I know that you are there. You know who I am and all I do. God, you see me through and through. Take my hand, I trust in you. I put my life I Kalimang amano. Pamamasa king mayap a balita, agpang kang San Juan. Ligaya kaya ka, O Ginoo. Kaibat na nita, balo ng Jesus king meganap na ing sablang bage, at ban matupad ya ing kasulatan, sinabi na, Mao ko. Ing maya pabalita ning Ginoo. Kapurian kaya ka, O Kristo. Para king kalimang amano, pakiramdaman tayo po ing pamigunam ay ibiyen ng lubos kagalang-galang Ruperto C. Santos Didi. Nauuhaw ako. Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 11, talata 28. Pagninilay.
Balikan natin sa ating alaala nung si Jesus ay nabubuhay pa. Siya ay palaging unang gumagawa ng paraan para sa ating kapakanan. Siya ay naglalakad, nangangaral, at gumagawa ng mga kababalaghan tungo sa ating kabutihan para sa ating kaligtasan. Sa manangangailangan at nabibigatan, si Jesus ay naroon sa kanilang piling. Siya nga ay tumarating. Siya ay lumalapit, nakikipag-usap. At ganito nga ang naganap sa babaeng Samaritana na kanyang sinabihan, Painumin mo ako. Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 4, Talata 7. Datapwat ang malalim na pahiwatig ni Jesus ay hindi lamang patungkol sa pangkaraniwang tubig, hindi lamang ang mainom na tubig. Higit pa, ipinaliwanag ni Jesus sa babaeng ito, kung alam mo ang kaloob ng Diyos at kung sino ang nagsasabi sa iyo, painumin mo ako, hiningan mo na sana siya at bibigyan kaniya ng tubig ng buhay. Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 4, Talata 10. At ngayon nga, si Jesus ay muling humiling. Subalit sa atin naman ngayon, nahihirapan, nasasaktan at nasa bingit na nakaambang kamatayan, kailangan ni Jesus ng konting lunas, ng kaunting ginhawa, kapirasong tulong. Pangyari pa, winika ni Jesus, nauuhaw ako. Ang tubig ay pangunahing pamatig-uhaw. Ito ay higit na karapat-dapat na inumin at madaling makakuha. Ang tubig ay buhay, ang tubig ay mahalaga, higit na kailangan at palaging hinahanap-hanap. Maraming mabubuting bagay ang magagawa dahil sa tubig. At dahil rin sa pamagitan ng tubig din, ito ang mga bagay ay magkakaroon ng kahalagahan at nagiging makabuluhan. Ang tubig nga ba ang kanyang kailangan? Ito ba talaga ang nais ni Jesus? Balikan natin sa ating alaala ang talinhaga ni Jesus tungkol sa huling paghukom na ang pagpasok sa langit ay nakasalalay tulad ng nauuhaw ako at yung pinainom. Ebanghelyo ni San Mateo, Kabanata 25, Talata 35. At sa kanila ipinaliwanag ni Jesus na anuman ang gawin ninyo sa isa sa maliit na ito na mga kapatid ko, sa akin ninyo ginawa. Talata 40. Heto ngayon si Jesus, siya mismo ang humihiling at sa kanya rin mismo gagawin, ibibigay ang winika na uuhaw ako. Pagsasagawa. Ang wika ni Jesus ay paghiling na nararapat bigyan ng kasagutan. Ito ay pagtugon na merong ipagkakaloob, merong maihahandog, mangyari pa. Ang wika ni Jesus ay humingi ng pag-aalay mula sa atin sa pagpawi ng kanyang naramdamang nauuhaw.
nauuhaw, isang paghingi ng tulong at pagsamo na pampalubag loob sa pangkasalukuyang nararanasan. Ang salitang nauuhaw ako ay nagsasaad ng pagsusumamo na si Jesus ay tulungan. Bigyan ng kahit sandali, kahit kaunti. Tubig man lang, simple lamang na pag-asam ng daing. Si Jesus ay umaasa sa iyo. Meron kang magagawa, meron ka pang maibibigay. Tanda natin ang kanyang mga pangako. At kung may magpainom sa inyo ng malamig na tubig, alang-alang sa aking pangalan, dahil kay Kristo kayo, talagang sinasabi ko sa inyo na hindi siya mananatiling walang gantimpala. Ebanghelyo ni San Marcos, Kabanata 9, talata 41. Nauuhaw ako ay larawan ni Jesus na nangangailangan. Datapwat, ito rin ay isang panalangin na hango sa aklat ng mga salmo na ating mababasa mula sa Kabanata 69, talata 22. Sa aking pagkauhaw, pinainom pa nila ako ng suka. Ito ay isang mababang uri ng alak na sino man ang uminom ay tiyak na mabilis at labis na malalasing na halos wala na siyang nararamdaman sa kanyang katawan. Subalit kay Jesus, hindi niya nais malasing. Hindi rin niya hangad na parang anesthesia na kung saan sa kanyang paghihirap, ito ay mabawasan at sa kanyang pagpapakasakit dulot ang pagkapako sa krus ay wala na siyang maramdaman. Sa pagkauhaw ni Jesus, nais iparating niya sa atin na bilang taong totoo, siya ay naghirap at nahirapan at kusang loob niyang tinanggap ang lahat na walang lunas, walang pampalubag loob, walang anesthesia, ika nga. Sa kanyang pagkauhaw, ipinadama sa atin ni Jesus ang kanyang matinding hangarin na siya ay uhaw sa ating kaligtasan. Uhaw siya na tayo ay kanyang tuluyang sagipin mula sa ating pagkakasala. Ganyan nga, mga kapatid ko, katimyas ang pagkauhaw ni Jesus sa ating kaligtasan. Kaya naman, naparito siya sa daigdig upang tayo ipagkasundo sa Panginoong Diyos at hindi mapawalay, upang tayo mapatawad at hindi maparusahan, maligtas at mapagkalooban ng buhay na walang hanggan. Si Jesus ay nauhaw sa atin, opo, sa ating paglapit sa Kanya at siya ay tanggapin natin sa ating buhay. Siya ay nauuhaw sa ating pagbabalik loob sa Kanya. Binigyan si Jesus hindi tubig kundi suka. Suka na walang tamis, maasim, mapait. Binigyan si Jesus ng mainom na hindi dulot ng pagmamalasakit bakos upang lalo pang humaba ang kanyang paghihirap. Sa pagkauhaw ni Jesus, ibigay natin ang ating mga sarili na nagsisisi, ang ating buhay na nagbabago. Hindi ba't ang pagtulong natin na naghihintay ng kapalit, ang pagtanggap ng suhol o ng komisyon, ang paggawa subalit nag-uwi ng gamit o pandaraya sa oras o sa pera,
ang pagpapautang ng 5-6 ay wika ni Jesus, nauuhaw ako sa iyong katapatan at paggawa ng tunay na kabutihan. Hindi ba't ang hindi pagbibigay ng tama at tunay sa iyong nasasakupan, ang hindi pagbabayad ng utang, ang hindi pagsasauli ng hiniram at kinuha ng walang paalam, ang pagsira sa mga kagamitan ay wika ni Jesus, nauuhaw ako sa iyong pagiging totoo, tunay at tapat, nauuhaw ako sa iyong pagbabagong buhay. Hindi ba't ang paninirang puri, ang pagkakalat ng mali, ng fake news, ang pananakot, ang pambubuli, ang pagsasamantala sa kalangkahinaan o kagipitan ng ating kapwa ay wika ni Jesus na umalingaw-ngaw, nauuhaw ako sa iyong pagsisisi at pagtalikod sa masama. Ang wika ni Jesus sa atin ngayon ay nauuhaw ako ay para sa atin ngayon sa ating pagbabalik loob sa Pangdiyos at sa ating pagbabagong buhay. Sinabi ni San Agustin, God thirsts that we might thirst for Him. Mga kapatid, nauuhaw ang Diyos. Opo, nauuhaw sa ating pagbabalik loob sa Kanya. Meron akong nabasa na ganitong text message. Anong sinasabi ng text message? Hayaan po ninyo na basahin ko sa inyo. I miss the way you say, asan ka? I miss the way you wave and tell me, ingat ka ha. But the thing I miss much is when you say, sana kasama kita para masaya. Ang wika ni Jesus ay nauuhaw ako. Opo, nauuhaw siya sa atin. Asan ka? Ingat ka. Sana kasama ka niya. Sa pakikinig natin sa wika ni Jesus ng kanyang pagkauhaw, pinakinggan mo rin ba ang pagkauhaw na iyong kapwa? Sino sila sa iyong buhay na nagsasabi sa iyo sa atin, nauuhaw ako? Sila ang babae na walang kamalayan na iyong inisehan at ginulangan. Ang mababay na sa kailang pagdadalang tao ay iyong tinakbuhan. Sila ang masanggol na iyong kinitil sa sinapupunan. Sila na may kapansanan na iyong pinagtawanan. Sila na nangangailangan na iyong pinagtabuyan. Sila ang iyong kabiyak sa buhay na iyong pinagtaksilan at iniwanan. Sila ang iyong mga magulang na iyong pinabayaan. Nayan palagi sa kaila ang wika ni Jesus, nauuhaw ako. Nauuhaw si Jesus na ikaw ay maging kasangkapan niya sa pagliligtas sa tao. Nauuhaw nga si Jesus na ikaw ay maging tagapagpatuloy niya, kamay niya, na kung saan para sa kanila ang gagawin mo ay maganda at mabuti. Tulad ng kanyang ginawa nung siya ay narito sa daigdig. Nauuhaw si Jesus na sila ay yung akayin, tulungan at dalhin sa Kanya. Sa pagtatapos ng ating pagninilay sa ikalimang wika, nais kong ibahagi sa inyo ang pangyayaring ito. Sila ay mag-asawang OFW, Overseas Filipino Workers, na matagal na ring nagtrabaho sa Italia.
Ang kanilang mga anak ay naiwan sa pangangalaga ng kanilang lolo at lola, ng kanilang mga magulang. Matapos ng mga mahabang taon, ang mag-asawang ito, OFW, ay nakawi sa atin at nakapagbakasyon sa kanila doon sa Batangas. Inayahan nila ang kaibigang pari na dumalaw sa kanila sa Balayan, Batangas. Ang pari ay dating nag-aaral sa Roma, nakatira doon noon sa Pontificio Colegio Filipino at naging chaplain nila sa kanilang Filipino Committee sa isang parokyang Italiano sa Roma. Isang araw, bandang 10:00 ng umaga, dumating ang pari. Pinuri ng pari ang mag-asawa sa kanilang malaki at maayos na bahay na kompleto rin sa mga kagamitan. Pinansin din ni Father ang mga piling dekorasyon na galing sa lahat sa iba't ibang panig ng Italia na napuntahan ng mag-asawang ito. Pagkalipas ng ilang oras, dumating ang kanilang dalawang anak na lalaki. Nagmano sa pari, umalik sa mga magulang. Sila ay matatangkad, pakikisig na grade 8 and 10 na mag-aaral. Subalit, sa oras ng tanghalian ay nagmamadaling nagpaalam ang dalawang batang lalaki. Sila lamang 3 ang kumain ng tanghalian. Malungkot ang mag-asawa kahit pa na masarap at marami ang handang pagkain. At dito, hindi natiis ng ina ang kinikip-kip niya sa kanyang mga puso at sa kanyang isipan. Father, tanong niya na may pag-alala, ano po ang gagawin namin? Nahihirapan po kami at minsan nasasaktan. Para bang may kulang at para bang meron kaming kinauhawan. Hindi namin kasama ang aming mga anak dito sa bahay. Pagdating ng tanghalian o hapunan o pagsapit ng gabi, sila ay uuwi sa kanilang lolo at lola. Doon kumakain, natutulog. Narito kami, subalit nangungulila pa rin. Magkasama, subalit para bang naghihintayan. At kanyang idinugtong, nauunawaan po ba niyo kami, Father? Nagpayo ang pari na magpatuloy silang mag-alaga at magtiyaga. Huwag magtampo o magalit. Hindi rin dapat manumbat, bagkus unawain ang lahat. Sinabi ng pari sa kanila, maghintay. Maghintay, maghintay. Sa tagalan yung paglalayo, hindi papalagay sila sa inyo. Subalit sa patuloy na pag-asikaso at pagtanggap, sa kabila ng lahat, higit nila kayong makikilala. At ipinayo sa kanila ng pari na basta sila ay magtiyaga at maghintay. At mula rito ay ugat na muli ang pagtingin. Usbong pa rin ang pag-ibig, mapapawi na ang pagkauhaw na pagkakilala mula sa kanila. At darating ang pagtanggap, darating ang pagmamahal. Ang wika ni Jesus na uhaw ako ay kahilingan mula sa atin na may pagtitiyaga, may pangunawa, may pagtitiwala na tayo rin sa bandang huli ay makinig, sumunod
at magbalik loob. Tayo po ngayon ay manalangin. O makapangyarihang Diyos, dakilang Ama, kayo po ang aming kasagutan sa aming dinaranas dito sa lupa. Kami po at kayo po ang aming kagalingan sa mga nangyayari sa aming buhay. Kayo po ang aming inaasahan na kaligtasan. Pakinggan po ninyo ang aming madaing, ang aming mga panalangin at kami po ay inyong dinggin. Tignan po ninyo ang aming mapasanin, ang aming mga suliranin at kami po ay inyong tulungan, inyo pong sagutin. O makapangyarihang Diyos, sa inyo kami nararapat lumapit, hindi sa kayamanan, hindi sa kapangyarihan, at hindi rin sa aming kagalingan o kalakasan. Kayo po ang aming nararapat pakinggan at sundin, hindi ang mga material na bagay sa mundong ito, hindi rin sa mga sikat at kinikilalang mga tao. Kami o dakilang Ama ay nananalig sa inyong mga salita, nagtitiwala sa inyong mga gawa, at kami ngayon ay tutugon sa inyong panyaya. Lumapit sa akin ang nauuhaw at uminom ang nananalig sa akin. Amen. Kaya ben ang Kristong kapatid tamo, dimdam tamo ingaws na nigpa. Kambe ng Kristo, makibat tamo, ibpa, mipamintuan ing kaburyan mo. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Patatagan mo ing kasalpantayanan mi, kalupanan ing kasalpantayanan na nigpaming i Abraham. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Dinan mo kaming tepangan, kalupa ng Moises, ing pamuntok ding pinili mong balayan, king matuwang tipan. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Gawan mo kaming matingid at parating makabuklat na puso, king kekang kaboryan. Kanita, kalupa ng Aring David, akwara kang asoywan, mitmong lugod at katapangan. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Gawan mo kaming parating makasadyang painggulot, king makasarili ming kaburyan, at parating magsantong mo bukod keka. Ban kalupa ng Juan Bautista, maging karapat dapat kaming talapagobra, king pamipalaganap, king kekang kayarian. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Iyanad mo kami at tubugan, kapamilatan dinggamat mong mitmong kayupayan, agpang king kekang kaburyan. Kanita, kalupa ng Maria, manatili kaming tapat mong alipan. Igpa, mi pamintuan ing kaboryan mo. Manalangin tamo. O Diyos sa ginumi, pinili mo kami iba't pa king kamumulan, bangawan mo kaming anak mo. Ing sablang kalampig kalub mo kaya kami, ban ipasyag mo ing degulan na ning lugod mo. Ngening gewa mo kaming bayong lelangan, kapamilatan ning kaligtasan, adarala ning anak mo. Adwan mi keka, ing mi pagkalaman kaming minum, king kalis ayayampang mo kaya kami, at karing kapatad ming atsu, king matinding pamangailangan. Adwan mi iti, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Aku
kanam ayamano. Pamamasa king mayap abalita agpang kang San Juan. Ligaya keka o Ginoo. Inyang asip-sip ng Jesus, ing alak amaslam, sinabi na, mayari na. Ing mayap abalita ning Ginoo. Kapurian keka o Kristo. Para king kanam ayamano, pakiramdaman taya po ing pamigunam ayibien ng lubos kagalang-galang Victor C. Ocampo, D.D. Sa ating pong minamahal na kaparian ng Metropolitan Cathedral, si Father Manny Santa Maria, ang among John Zenon Tulio, among Joel Suarez, ang PPC President, Brother Vic Hinco, at sa ating mga kapatid na laiko, ako po ay nagpapasalamat sa Panginoon na mabigyan ng pagkakataon na ganito, mapagnilayan ang isa sa mga huling wika na pag binanggit parang ayaw akong papagsalitain kasi ang ika-anim na wika na ito ay natapos na. Parang wala nang sasabihin. Pero sa katotohanan po ay sa mga nakalipas na araw ng pagninilay parang isang bukal na pinagmumula ng napakaraming kaisipan o pagninilay sa mga ito. Kaya medyo nahihirapan akong kailangan ipunin ang mga ito para sa ilang paksa na ating gagamitin. Ito po ay salita na Evangelistang Juan, chapter 19. At yan ay ang ating Panginoon Yesus ay nakapako sa krus. At medyo may katagalan na ito, papalapit na siya sa kanyang katapusan. Doon sa ang ikalimang wika ay sinabi niyang, nauuhaw ako. Kaya kadugtong po itong talata ay may isang mangkok doon na puno ng maasim na alak. Inilubog nila rito ang isang espongha. Ikinabit sa isang tangkay ng hisopo at inilapit sa kanyang bibig. Pagkatanggap ni Jesus ng alak, sinabi niya, naganap na. Kaya tapos na. Ang salitang ito ay parang sinasabi na natapos na yung pag-inom o yung pagtugon sa kanyang pagkauhaw. Siya ay nasiyahan na o lumakas na. Pero alam natin na ito po ay maraming kahulugan itong naganap na. Sa salitang Greko, ito ay isang salita. Tetelestai. Tetelestai. Sa English, it is done. It is complete. It is accomplished. Ang salitang tetelestai ay perfect tense ng teleo, na ang ibig sabihin, to bring to an end, to complete, to accomplish. Ang pagsabi nito ng ating Panginoon Yesus ay merong diwa ng kagalakan, diwa ng tagumpay, sapagkat ang tetelestai ay pagtatapos o pagtapos ng isang gawain na mabigat, o gawain ng assignment na tinanggap, lalong-lalo na sa mga challenging, napakahirap na gawain tulad ng pag-akyat
sa bundok, nung tulad ng Mount Everest, pagdating mo sa rurok ay sasabihin mo, Tetelestai, nakamit ko na, nagtagumpay na ako, natupad na ang aking pangarap. Ngayon sa trabaho ng ating Panginoon Yesus bilang karpentero, tiyak ito ay familiar sa kanya ang salitang ito, sapagkat may nagpagawa ng silya, lamesa, kapag darating yung kliyente, tatanong ng kliyente, Tetelestai? Sasagot siya, Tetelestai, sasabihin ni Lord, tapos na, naganap ko na, pwede nang kunin itong proyekto. Yan ay isang salita na masaya, magagamit na ang ipinagawa. At masaya din ito para sa ating Panginoong Yesus, dahil ito ay papalapit na doon sa kanyang kamatayan, matatapos na ang lahat ng kanyang pagdurusa at makakamit na niya ang kaluwalhatian inihanda ng Diyos Ama sa kanya. May mahalagang konteksto itong Tetelestai na ito sa misyon ng ating Panginoon Yesus. Yung natatanging misyon niya ay tayo ay mapatawad sa ating mga kasalanan. Sapagkat siya ang namatay sa krus upang sa pamamagitan ng pagdanak ng dugo niya ay babayaran yung ating mga kasalanan. Sa halip na tayo ang mamatay ng walang hanggan, siya ang namatay para sa atin. Kaya ito yung napakadakilang pag-ibig na ito para sa atin. At yung pag-ibig ng Panginoong Yesus, pumayag siya na maging hayin, mamatay para sa atin. At ito ay dahil ang kalooban ng Diyos Ama ay siya, ang kanyang anak, ang magbayad ng ating kasalanan. Ang pinaka-simula nitong plano ng Diyos na tayo iligtas ay aabot tayo doon sa pagkakasala ni na Adan at Eva. Yan ay ang pinagmulan ng pangangailangan na iligtas tayo ng Diyos mula sa kagat nitong kasalanan. Ang kagat ay kamatayan. Kaya doon sa pangako ng Diyos kay sa kina Adan at Eva ay merong yung salita na ang isang dalaga ay manganganak, at yung sanggol na ito ay may kakagatin ng ahas, ngunit yan ay kamatayan ng anak na ito ng isang dalaga. Alam natin ito ay ang Mahal na Birhen at ang kanyang anak, ang ating Panginoong Jesus. Sa pagbanggit ng alak na ibinigay dahil siya ay nauhaw, si Evangelistang Juan ay may pinababatid sa atin hinggil sa kaluwalhatian na ipinakita ng Panginoong Jesus. Ang kaluwalhatian na ito ay naganap doon sa kasalan sa Kana, kung saan ay ang mga ang mag-asawa
na ay naubusan ng alak. At nandoon ang mahal na birhen na nagmalasakit para sa kanila. Sinabi ng mahal na birhen sa ating Panginoong Hesus na kasamang mga alagad, naubusan sila ng alak. Ang alak sa mga Hudyo ay pinaka-beverage, pinaka-soft drink nila. Ang mga lasa nito ay maaaring maasim at matamis, depende sa edad nitong fermentation. Sinabi ng mahal na birhen sa kanyang anak, at ang sagot ng kanyang anak, ang ating Panginoon Hesus, ay nakakalito sa pangunawa, kasi sumagot siya, "Woman, what is that to you and to me? It is not yet my time." Doon sa salitang, "What is that to you and to me?" Kaya parang ito ay pagtanggi, wawalang bahala ng ating Panginoon Hesus sa sinabi ng mahal na birhen. Pero ito ay mga salitang may kahulugan ng panahong iyon. Minsan nakita ko sa pagbabasa ang kahulugan nitong "What is that to you and to me?" Nagbigay ito ng liwanag sa akin na hindi naman pala ito pagtanggi sa ating Panginoong Hesus. Pagtanggi sa mahal na birhen, dahil ito ay ginamit din ng isang Heteo doon sa panahon ni Abraham, sa Genesis chapter 23, nang namatay ang asawa ni Abraham na si Sarah, at naghahanap ng mapapaglibingan si Sarah, at kinausap niya ang mga tao doon, ang mga Heteo, para pagbilhan siya ng lupa na paglilibingan. At ang sabi ng mga Heteo, kayo ay makapangyarihan, mayaman, kilala namin kayo, ilibing po ninyo ang inyong yumaong asawa. Tapos inulit pa ni Abraham, uulitin ko po, gusto kong bumili. Ayaw na yung libreng lupa. Pinilit niyang gustong bilhin. At merong isang kuweba doon, ang Magpela, ang pangalan, ang lugar, ang may-ari ay si Efron. Kaya nagpatulong si Abraham sa mga Heteo na kausapin si Efron, yung may-ari. Kaya nung sila ay nagkita, sabi ni Efron, ay kilala kayong tao, makapangyarihan kayo, gamitin nyo, kunin nyo yung ang libingan na yon, yung kuweba. At inulit na naman ni Abraham, pinilit niyang bilhin. Ang sabi ni Efron, yung may-ari, ito ay nagkakahalaga ng 400 pieces of silver. But what is that between you and me? Parang yun ang salita lumitaw. Ano naman ito sa pagitan natin? Kung gusto mo yung lupa, kunin mo. Hindi na ako maniningil sa iyo. Ganun pala ang ibig sabihin ng what is that to you and to me? Parang sinasabi, wala namang issue ito sa atin. Ang ibig sabihin ay hindi mahalaga ang pagbayad na yon para kay Efron.
walang issue para sa kanya kung hindi magbayad si Abraham. Ganun pala ang kahulugan ng what is that to you and to me. Ito ang ginamit ng Panginoong Yesus sa sagot sa ating mahal na Birhen. Yung sagot na, what is that to you and to me? Yung ibig sabihin pala ay, huwag na natin itong gawing issue. Susunod ako sa iyo. Ganun pala kaganda yung salitang ito. Hindi ito pagtanggi sa ating mahal na Birhen. Kaya doon maunawaan natin na kahit na hindi pa panahon ng Panginoon, umayon ang Panginoon sa mahal na Birhen. Kaya kaagad makikita natin, inutusan ng mahal na Birhen ang mga katulong. Sabi niya, gawin ninyo yung sasabihin niya sa inyo. John 2:5, tuparin ninyo ang sasabihin niya sa inyo. Itong alak ay mahalaga sa inihayin sa ating Panginoon Yesus sa krus. Kasi noong kasalan sa Kana, yung alak na yon ay matamis. Ito ang naabot na ang tamis ng alak. Nang ibig sabihin ay nagbigay ng malaking karangalan at kadakilaan sa ating Panginoong Yesus. Nagsimula ang kanyang pagmimisyon na upang sumampalataya ang mga tao sa kanya. Ngayon naman dito sa krus, sinasabi na ang alak ay maasim. Wala pa ito sa kanyang edad na matamis. Parang sinasabi ni Juan, hindi pa narating ang alak na ito ng kanyang edad, kaya hindi siya matamis. At sinasabi ni Juan, abangan ninyo ang mangyayari. The best is about to come. Yung pinakamatamis na alak ay darating. At yan ay ang muling pagkabuhay ng ating Panginoon. Yan ang the best, the highest glory of our Lord Jesus Christ. Kaya yun ay isang detalye ng alak na maaaring hindi natin mapapansin. Yun ang natapos na darating na ang pinakadakilang karangalan, kadakilaan ng ating Panginoong Yesus. Ngayon, yung misyon ng ating Panginoong Yesus ay natapos na. Ano ang implikasyon nito sa atin? Parang sinasabi ng Panginoon yung kanyang misyon ay natapos na. Pero yung inyong misyon magsisimula na. Kaya parang advance information ito sa gagawin niyang utos sa mga apostol na humayo kayo at ipahayag ang mabuting balita. Humayo kayo at gumawa ng alagad sa lahat ng bansa. Kaya ito po ang ating sisimulan na misyon pagkatapos ng misyon ng ating Panginoon Yesus. Kaya tayo ay hindi pa nagtatapos. Kung ang ating Panginoon Yesus tetelestai, o sa atin teleserye, walang katapusan na gawain. At ihanda ang ating sarili sa walang katapusan na gawain. At paano natin sisimulan ang gawain na ito? Binibigay ko sa inyo ang tatlong Ingles na salita na nagsisimula sa
W para matandaan natin ang tatlong salita na ito kung paano natin sisimulan ang ating misyon. Yung unang W ay the will of the Father, ang kalooban ng Ama. Ito ang pinakaugat, basic sa lahat ng gawain ng ating Panginoong Hesus. Kung siya ay nagkatawang tao, ay dahil sa kalooban ng Diyos Ama. Kung siya ay naghahayin ng sarili niya sa krus, dahil sa kalooban ng Ama. Yung kalooban ng Ama ay iligtas tayo, at ang pamamaraan ay ang kanyang kamatayan sa krus. At ang will na ito, will of the Father, ay makikita natin sa Hebreo chapter 10, kung saan ay nakasulat, sapagkat ang dugo ng mga toro at mga kambing ay hindi makakapawi ng mga kasalanan. Dahil diyan, nang si Kristo'y naparito sa daigdig, sinabi niya sa Diyos, ang mga pag-alay, pati mga handog at ang mga hayop na handang sunugin, hindi mo naibig sa dambana dalhin. Hindi mo kinalugdan ang mga handog na sinusunog at ang mga handog upang pawiin ang kasalanan. Kaya inihanda mo ang aking katawan upang maging handog. Kaya't sinabi ko, ako'y narito, O Diyos, upang sundin ang iyong kalooban. Ayon sa sinasabi ng kasulatan tungkol sa akin. Kaya ito po yung pinaka-basic na malaman natin, pagbabatayan ng ating misyon, yung kalooban ng Ama. Bakit mahalaga pong malaman natin itong kalooban ng Ama? Kasi iba't iba ang pamamaraan ng pagsunod sa kalooban ng Ama. At yan po ay nababatay sa ating katayuan dito sa mundo. May mga pari, may mga may asawa, may mga single blessedness, at yung mga regalo ng Espiritu Santo na ibinigay sa bawat isa sa atin, tulad ng apostol, teacher, preacher, yung manggagamot, healing, yan po ay iba't ibang pamamaraan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama. Hindi naman lahat ay ipapako sa krus. Yan ang pamamaraan na tatangi sa ating Panginoong Hesus. Pero yung imahin nito, yung symbolism ng pagkapako sa krus, ay makikita natin sa mag-asawa. Sila ay nakapako sa isa't isa. Maaaring nagsisisi yung isa, kung alam ko lamang na ganyan ang iyong ugali, sana hindi na kita pinakasalan. Kaya ito yung mga pagsisisi ng ilang mag-asawa. Pero yan ay krus. Krus, nakapako sa krus sa buhay may asawa. Kaya mas malapit sila sa pamamaraan ng ating Panginoong Yesus. Yan ay mga different ways of obeying the will of the Father. Kaya iba-iba yan, di natin ito pwedeng ihambing dahil iba yung kalooban ng Diyos sa pamamaraan ng pagsunod sa kalooban ng Diyos Ama. Ang pangalawang W ay Word of God. Ito yung word na pamamaraan na matuklasan natin ang will of God. Ang salita ng Diyos ay
tumutulong sa atin para malaman natin yung kalooban ng Diyos Ama. Kaya nung Ash Wednesday ay pinahid yung abo at sinabi sa atin, magsisi ng kasalanan, magbagong buhay, sumampalataya sa Ebanghelyo. Kaya tinuturo noon na yung pamamaraan ng ating pagbabagong buhay ay nasa salita ng Diyos. Kaya yung kalooban ng Diyos ay matutuklasan natin sa pagbabasa ng salita ng Diyos. Ano itong salita ng Diyos? Sabi sa mga Hebreyo, 4, ang salita ng Diyos ay buhay at mabisa, mas matalas kaysa alinmang tabak na sa magkabilay may talim. Ito'y tumatagos maging sa kaibuturan ng kaluluwa at espiritu, ng mga kasu-kasuan at buto, at nakakaalam ng mga iniisip at binabalak ng puso. Walang nilalang na makakapagtago sa Diyos. Ang lahat ay hayag at lantad sa Kanyang paningin, at sa Kanya tayo magsusulit ng ating mga sarili. Sa talata na ito ay pinapaalam sa atin na ang salita ng Diyos ay naglilinis. It purifies us. Pinaghihiwalay ang kasu-kasuan at buto. Malalaman natin kung ano ang tama at mali. Pinaghihiwalay yung buto at laman, yung ating yung laman kakainin, yung buto para sa aso, malalaman natin yung ating mga kailangan. Ang kaalaman na ito ay kailangan maglinis sa atin, sa pananampalataya. Tulad ng ating pananampalataya, salamat sa Diyos, tayo inabinyagan, meron tayong katesismo, tinanggap para sambahin ang Diyos at talikdan ang mga kostumbre na ating kinagisnan. Isa sa mga kostumbre na ating kinagisnan ay inihahalo sa ating pananampalataya. Kaya meron tayong superstitious beliefs, mga pamanhiin. Ang mga ito ay nagiging hadlang sa malinis na pananampalataya sa Diyos, sa ating buong pagtitiwala sa Diyos. Kaya yung mga pamanhiin na ito ay humaharang sa tunay na pagtitiwala natin sa Diyos. Halimbawa, yung pagkakaroon ng mga poon sa bahay, pag-aalaga ng mga imahin na gagamitin sa prosesyon. Ang mga ito ay kuminsan iniisip na parang swerte sa pamilya. Sa halip na gawing apostolate itong larawan, kasi may kasabihan tayo, picture, statue paints 1,000 words. Nandoon yung gospel, yung inilalarawan ng mga estatwa at mga letrato, ang ebanghelyo. Yan ay apostolate. Pero minsan yung nag-aalaga ay nag-iisip, ito ay swerte sa aming pamilya. Edi merong halong pamanhiin. Ganito rin doon sa ating mga practices, yung sacramental, mga house blessing. Hindi ito ay na doon sa
aking pastoral experience, hindi nagre-request sa akin na magbasbas ng kanilang bahay. Kasi meron akong pinipigil sa kanila. Pinapaalam ko sa kanila sa una pa na yung pagkatapos ng pagwiwisik ng tubig ay magsabog ng barya. Itong pagsabog ng barya na ito ay pinipigil ko, pinapaliwanag ko sa kanila. Parang salungat dito sa ating pagtitiwala sa Diyos. Kasi yung tubig ay tanda ng binyag yan. Nagpailalim na tayo sa Diyos, pinakamakapangyarihan sa lahat. Pagkatapos sasabog ng barya. Pagkatapos noon, kaya kung minsan iniisip ko, yung paanyaya na kay Father ay hindi lamang mabasbasan yung bahay, kundi maging okasyon din na isabog yung barya. Kumakalansing na barya na napakarami. Kaya pinapaliwanag ko na sa mga dumadalo doon na huwag silang maghintay ng pagsabog ng barya. Kasi pinalam ko na sa may-ari. Dahil kapag nagwisik na ng tubig, yan ang ipinalit na doon sa barya. Pinalitan na yung pagsabog ng barya. Kapag nagwisik ka ng tubig at nagsabog ng barya, parang isang lalaki na may asawa, kasasabi lang niya kay Mrs., I love you. Wala pang isang minuto, I love you, number 2. Bumalik na kagad sa iba. At ang mga kasaysayan ng pagsabog ng barya na ito ay sa mga sinauna, sa mga hari. Yung mga hari nagsasabog ng pera at nag-uunahan ng mga tao doon sa mamumulot. Ano ang simbolo ng mamumulot na yon? Di para mapulot mo yung pera, ikaw ay yuyuko. Di ba? Di ka naman makapulot ng pera kung hindi ka yuyuko. Ano yung pagyuko? Pagsamba. Kaya yan ay ginagawa ng mga hari. Magsabog sila ng pera at yung mga yuyuko, sumamba sila sa hari. Kaya mag-ingat kayo, kayong nagsasabog ng barya sa blessing. Nagtuturo kayo ng idolatry. Nagpapasamba kayo sa inyong mga bisita. Pati kay Father, si Father na nag-bless, napipilitan mamulot para hindi, makiisa siya. Kaya iwasan natin yung mga superstitious beliefs na ito. Kailangan nating linisin ang ating pananampalataya. Hindi pa tayo tapos sa pananampalataya ng 500 years. Napakarami nating gagawin pa. Ito ay ang Word of God. Yung salita ng Diyos ay gabay natin para sa paglilinis ng ating pananampalataya. At itinuturo sa atin yung ugnayan sa isa't isa, maglingkod, magmahal, magpatawad sa ating mga kaaway. Sinabi rin ito ng chapter 4, tayo ay mananagot sa ating Panginoon Diyos sapagkat alam ng Diyos yung ating mga ginagawa. Kaya ito naman ay paalala doon sa Miyerkules ng Abo na Ebanghelyo, kung saan ay sinasabi kapag ikaw ay magbigay, huwag mong ipaalam ito sa iba. At ang ginamit na salita ay yung ginawa ng kanan, huwag ipaalam sa kaliwa. At ang ginawa mo sa lihim na kabutihang loob, mabuting gawa, ay nalalaman ng Diyos. Siya ang gaganti sa iyo. Merong reward in heaven.
ang ating pagsusulit sa Diyos ay hindi naman lahat ay pagkilala na tayo nagkasala. Meron ding pagtanggap ng gantimpala. Ang reward in heaven ay bihira kong madinig ngayon o matuklasan sa mga homily resources kasi ito ay epekto ng pintas ng communism at saka ng mga Marxist. Ang pintas nila ay tinuturo daw ng simbahan ang a pie in the sky. Tatanggapin mo yung iyong gantimpala sa langit. Dahil sa pintas na ito, yung mga mananampalataya kagad, ibinibigay na ang mga gantimpala. At lahat gusto makuha na ang gantimpala dito sa lupa. Kaya yung mga sa pagbibigay ay, alam nyo, merong 3 motibo sa pagbibigay sa iba, pagtulong. Nagsisimula ito sa letrang E. Yung una ay enrich, para yumaman. In the investment, nagbigay ka para yumaman ka sa investment. O kaya, pangalawang E ay esteem. Nagbigay ka para papurihan ng iba. Lalo na yung mga nagdo-donate sa simbahan, sila ay ina-announce. Kaya hindi ako nag-a-announce ng mga ganitong donors dahil ito ay vanity. O kaya wrong formation na magbigay para palakpakan. Yan ay binati ng ating Panginoon Jesus na iwasan sa Ebanghelyo. At ano ang tunay na pagbibigay? Yung pangatlong E, emptying. Yan ang emptying para yung ginawa ng ating Panginoon Jesus nang siya ay nagkatawang tao. Ano yung iniwan niya ang pagka-Diyos. Mag-empty tayo. Ibinasyo ang kanyang sarili. Di kapag tayo magbigay, talagang ito ay pagbasyo ng mga pabigat sa atin sa pag-akyat sa langit. Sapagkat sabi ng Panginoon, ang napakahirap ng mayaman na makapasok sa kaharian ng Diyos. Kaya kailangan magbasyo, tanggalin yung mga pabigat na ito. Yung pangatlong W ay witness. Witness. Maging saksi tayo sa pagsasabuhay ng pananampalataya. At huwag tayong mag-coerce, coercion. Tulad ng sinabi ni Mother Teresa, na kami ay nagbibigay ng tulong sa mga mahirap, pero hindi kami nag-proselytize, hindi kami nag-aakit na maging Kristiyano o maging Katoliko. Kaya ito ay pagbibigay dahil sa paniniwala na ang binibigyan ay ang ating Panginoong Hesus. Ang pagiging saksi natin ang siyang mabisa na pagpapahayag ng mabuting balita. Tulad ng isang kwento tungkol kay Saint Francis, na sabi niya sa kanyang mga kapatid, tayo ay magmisyon sa bayan, at tayo ay magsalita kung kailangan. Kaya ito ay pagmimisyon niya na magpapakita sila sa bayan. Apostolate by presence, mission by presence. Kaya sila ay magsasalita kung kailangan, kung mayroong pagtuturo, kung may pagpapaliwanag. At yan ang pagiging saksi natin. Yung kayo ay mga
members ng organization. Paano ba kayo kasabi ng organization na ito ay pinagmumulan ng lakas ang organization at ang inyong paglakad, ang inyong pamamalengke, ang inyong pagkikipag-usap sa iba ay nagiging tanda kung kayo ay mga witnesses ni Kristo. Yung inyong pananalita ay pag-ingatan ninyo na magiging bata ito sa kagandahang loob. Yung puso natin na malinis, katulad ng puso ng ating Panginoong Hesus. Ito ay ang pagmamahal sa ating kapwa. Hindi nananakit, hindi naninisi, hindi namimilit ng iba, kundi hinahayaan na kumilos ang Diyos sa pamagitan ninyo para maabot ang kapwa-tao na kilalanin si Kristo sa pamagitan ng inyong pagkilos at na mabuting pananalita. Magtapos tayo sa isang panalangin. Amang mapagmahal, kami po ay nagpapasalamat sa pag-aaral na ito. Kami ay naghahangad na ipagpatuloy ang gawain ng iyong anak na si Jesus sa pagsunod sa iyong kalooban. Naway maging masipag kaming magbasa ng salita ng Diyos, makinig ng taimtim sa salita ng Diyos at ng mga aral nito. At kami sana ay maging saksi ng iyong pag-ibig dito sa mundo para ang makakita, makadinig sa amin ay makilala ang Panginoong Hesus. Tanggapin siya at sumampalataya sila. Amen. Bigay ko ang bendisyon, pagpalain kayo ng makapangyarihan Diyos, Ama, Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ay ipami, ikamo bukod ing panibatan ning sablang ganaka, lugod at kayapan. Pupurianda ka at sasamban, pauli ning sablang makapagmulalang depatan mo kaya kami, kapamilatan ng Jesucristong anak mo. At darawin mi kaya ka, ing kaya kaming kapurian at kapanyamban. Paulining pamikatawa ng tao, ikwanang migpakumbaba, at king mitmong kapamintuan, tinggap na ing kamatayan, kamatayan king krus. Ipa, iyat namila keka ding puso mi. At darawin mi kaya ka, ing kaya kaming kapurian at kapanyamban. Pauli na ning pepaygit meng emunano king sabla-sabla, at nininan meng lagyu amimigit karing sablang lagyu. Inya king lagyu ng Jesus, sukat lang si Claude ding sabla, ding karin banwa, ding keti king yato, at ding king lalam na ning yato, at ding sabla, sukat dang ipasyag, king Jesucristo yaing Ginoo. Ipa, iyat nami lakeka ding puso mi. At darawan mi kaya ka, ing kaya kaming kapurian at kapanyamban. Ing korderong petera, karapat dapat yang tanggap upaya, pibansyan, kabyasnan at sikanan, dangal, ligaya at kapurian. At darawon mi kaya ka, ing kaya kaming kapurian at kapanyamban. Manalangin tamo. Ginuming Jesucristo, kaya kaming matas sa saserdote, mapamakalulu at mitmong katapatan, lubusing kaya kaming tula at saya, uling biryan mong maging taong kalupami, at kapamilatan ning kekang kasakitan at kamatayan, pepanwana na kang ibpa mo, king mitmong kapakumbaban at tula, pasalamatan da ka king pamidawon mo, king sarili mo king Ginoo, anting ganap
a sakripisyo. Baluminis na rin kaya kaming konsensya at gawan mo kaming karapat-dapat sumuyo king Gino. Pasalamatan da ka, pauli ning kaya kang kamatayan, sinintang mo ing upaya ning kamatayan, at ngeni mabebye ka ban mamilatan king kaya kang balayan. Ipagkalob mo ing kaya kaming kayadwanan, ngeni at kapilanman. Kanita, akwaming milapit king Gino, king mitmong kapanaligan, at layong manatiling tapat king kasalpantayanan, ake kaming papasyag, ikang mabebiyet mag-ari, manggaman king alananga. Amen. Kapitong Amano, pamamasa king Maya pabalita agpang kang San Lucas. Ligaya keka o Gino. Nganang kinulisak masikan Jesus, ipa karinggamat mo, ipanibalake ing kanakong espiritu. Kaybat nang sinabi iti, may patludya inawa, ing Maya pabalita ning Gino. Kapurian keka o Kristo. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Father, into Thy hands I entrust my spirit. Ama, sa iyong mga kamay, ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, ito ang ikapitong huling salita ng ating Panginoon. Para sa ating mga Pilipino, ang mga huling salita ng mga mahal natin sa buhay ay mahalaga at binibigyan natin ng importansya. Kaya para sa atin mahalaga din itong katapusang mga salita ng ating Panginoon. Ama, sa iyong mga kamay,
ipinagkakatiwala ko ang aking espiritu. Itong mga salita ay nagpapahiwatig ng malaking pagtiwala sa Ama, na meron tayong assurance na nagmamahal sa atin. Laging kasama natin. Hindi tayo pinabayaan. It speaks of surrender, letting go, and letting God. Pero sa kadalasan, mga kapatid ko, marami tayong naranasan na mga obstacles, mga kahirapan para mag-totally surrender sa ating Panginoon. Mahirap magtiwala, lalo na sa hindi natin nakikita. Mga mahal kong kapatid kay Kristo, ano ba ang mga hadlang? Bakit nahirapan tayo mag-let go, magtiwala? Una, dahil takot tayo. Baka hindi tayo sagutin, hindi tayo tulungan. Takot tayo. Hindi natin mapagkatiwalaan yung ating hinaharap, ating nilalapitan. Pero iba ang ating Panginoon, iba ang ating Ama sa langit. Maraming beses niya na pinag-prove sa atin na mapagkatiwalaan talaga siya. Kaya dapat hindi tayo matakot. Ang isa pong pangdahilan ay yung pride, ang ating pagkamayayabang. Para sa atin, hindi natin kailangan ang Diyos. Or marahil nagtitiwala pa tayo lalo sa ating kayamanan, sa ating kapangyarihan, o naniniwala tayo sa ating sarili. Mas kayanin pa natin na tayo yung gumawa ng solusyon, imbes na manalig tayo sa Panginoon. Pero ang mensahe sa katapusan na salita ng ating Panginoon ay magtiwala tayo sa Ama. Leave everything in God's hands. Bahala na si Lord. Alam niyo, nang ako sa SPFY pa, tinawagan ako ng aking ama. Sabi niya, hindi daw nakatulog buong gabi ang aking ina dahil masakit ang katawan. Natakot ako, baka pauwiin ako. Dahil hindi ako pwedeng umuwi at that time dahil marami kaming ginagawa sa seminary. Pero ngayon, nang nakausap ko ang aking ina, nako, hindi naman pala kailangan matakot ako. Kasi sabi lang naman pala ng nanay ko, gusto niya lang malaman kung nakakain na ako. So talagang wala namang nangyari sa kanya. Hindi naman ako pinauwi. Nung ako pinadala mag-aral sa labas ng ating bansa, natatakot ako baka anong mangyayari pag wala ako kasi ako lang mag-iisang anak ng aking mga magulang. Pero yun, pinagkatiwala ko lang sila sa Ama. At salamat sa Diyos, wala namang nangyayari. Nung dying na yung aking ama, merong ordinasyon na takot din ako na mag-attend, baka may mangyari kung wala ako. Pero wala namang nangyari. Talagang nang namatay ang aking ama't ina, pinahintulutan talaga ng Panginoon na I was there at their bedside to give them the last rites and to really see them having a happy death. Kaya seek first the kingdom of God and all the rest will be given to us. Talagang magtiwala lang tayo sa Panginoon. One last experience lang. Na-aksidente ako last August 11. Talagang 8 stitches dito sa aking ulo kasi naumpog ako sa isang katedral. Akala ko katapusan ko na yon. Pero alam mo, dahil doon sa aksidente, nalaman ko na may katarak pala ako at kailangang operahan. Dahil sa pandemya, hindi ako nakapacheck up ng mata. Nahirapan na ako magbasa noon at that time. Pero after na malaman na may katarak at naoperahan ako, tingnan nyo, hindi ako gumagamit ng salamin. Kaya
magtiwala lang talaga tayo sa Panginoon. Sabihin natin palagi, my life is in your hands, O Lord. I trust in you, O Lord. Let go and let God. At everything will be in place. Kaya pagdasal natin, magtiwala tayo dahil mapagkatiwalaan talaga ang Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. O Diyos ay pami, ikamu bukod ing panibatan ning sablang ganaka, lugod at kayapan, pupuryanda ka at sasamban, pauli ning sablang makapagmulalang depatan mo kaya kami, kapamilatan ng Heso Kristong anak mo. Nung buryan meng suyuan ing Ginoo, isadyame ing sarili mo, king sablang kapag subukan. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Manatili kayong tapat at mitmong tetagan, payapa king oras ning kaligaligan. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Manatili kayo kambena, eye painggulutan, kanita maging maula, ingke kayong paintungulan. Karinggamat mo, darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Tanggapan niyo ing sablang miras ke kayo, king oras ning Canaan, iya ingke kayong ausan. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Manalig kayo king Ginoo at saupana kayo. Manatili kayo king kapayapan at kayayo panintunan, ingke kayong kapanayan. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Ikayong makitakot king Ginoo, panayan nyo ing kayang pakalulo, eye painggulutan, uling pota, mipahamak kayo. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Ikayong makitakot king Ginoo, manalig kayo, ing kayang kalam, ena ipagkayit kaya kayo. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Balikdan mo at pigunaman ing sablang depatano, at layon pakaintindyan, ing gewana king milabasan. Atin mipagkaitan karing mamawos at manalig kayo. Karinggamat mo darawon king kaladwa ko, iligtas mo ko o Ginoo o tapat a Diyos. Manalangin tamo, kanita tune tamong adwan king Ginoo, emu ing sarili tamo, nune pati na ing sablang pigkalub na kekatamo. O Diyos sa ginumi, ing kekang katapatan at ganaka ke kami, manatili kapilanman. Adwan mi keka, ing pasulungan mo pasana, ing ke kaming kasalpantayanan, at kapanaligan karing sablang pangako mo ke kami. Dinan mong kaganapan, ing ke kaming kapanayan, kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Tauling panalangin. Manalangin tamo. Jesus, anak na nin Diyos, liguran mo kami at layon dinawin ng sarili mo para kay kami. E na sana paintulot ng Ginoo, ing magmaragul kami, nunemo ing krus mo. Mipako kami naman sanang kayabe mo, baan miligtas kami king marok ng kayungyungan ning yato, at layon, tamasan ning kalayan ding anak na ning Diyos. Tuknangan mi na sanang mibiyebye para king sarili mi, at umpisanin mi nang mibiyebye para kay ka amete at silabling mibye para king kasaplalami. Jesus, pastol at alaingat ding sablang kaladwa, kapamilataning kasakitan at kamatayan mo, maging
uliran ka para kay kami. Karampatan mo yung tuki kami king bakas mo. At tularan mi sana, ing meging biyemong mitnong pakalulu at kapibabatan. Emo sana paboren, ing kami makirake king kasakitan at kang delanan. At layon, idaw ning biyemi king mitmong kasuywan karing kapatad mi. Jesus, pamuntok na ning Santa Iglesia, dinaw yung biyemo para king Santa Iglesia. Kanita, akwame nga pabanalan at papanatilian malinis. Kapamilataning kay kang amano, linisan me at ibayo yung mabilog at Santa Iglesia. Kanita, tamasane ing kapayapan at pamisasan metong. Aparati mong panalangin king igpa nang may bibiyeka pa ketiking sulit. Emo sana paboren, painggulutan na ing tungkulan may pinibala mo kayo. Jesus, maya papastul, dinaon mo yung biye mo, banakwa mo lang tipunan ding sablang misalbag anak ng Diyos at ilapit ding konsyensya ring sablang tao ing degulana ing ning lugod mo at ing kabaldugana ning kakang sakripisyo. Kanita, sana kwarang idawon mit nung kalam ng kasakitan mo at kamatayan. Jesus, kapamilatan ng kay kang kamatayan, ikwa mong sinira ing sablang kagutan at pamisagsagan. Amaging sumbagal, kiyang pamakiugnayan ng metong at metong king kalupan ng tao. Ulwan mo yung sablang pamisagsagan, lalong-lalo na keting bansami. At turuanan mo kaming mabiyasang respeto at kagalangan king metong at metong. Jesus, kapamilataning kay kang kamatayan, sinintang mo ing upaya na ning kamatayan. Mananunasan ng dingsablang papasyag ng Kristiyano ing sarili ra, at tularan da ing kay kang katapatan at kasalpantayan. Kanita, erepitakutan ng oras ing karelang kamatayan. Nunay kimit mong kapanayan, akit desaning karelang kamatayan, anting dalan, painturo king kaganapan na ning karelang biye. Jesus, patutuan mo kay kami ing kaluguran na kami ning igpa, inyang biryan mong mateka para kay kami. Gisingan mo kami sana kapanamdaman, ban paratira kang pagdulapan suywan, at layon ato paranmit mong katapatan ing kay kang kaburian. Ing kapayapaning Ginoo, ay enakwang atarok ning pamisip ning tao, at lalagpas king kayang sablang belwan. Manatili sana karing pusuyo at pamisip kang Kristo Jesus sa ginutam mo. Amen.